Ayan, mega love shout out po sa mga nandyan na sa aking live, sa mga nag-thumbs up na po sa aking live. Maraming salamat po. Yan, Tita Amy, mag-love shout out. Sandali lang po, Tita Amy, wait lang kayo. Anuin ko lang yung aso kasi maingay na naman. Sandali lang po, Tita Amy, wait lang kayo. Anuin ko lang yung aso kasi maingay na naman. Sandali lang po, Tita Amy, wait lang kayo. Anuin ko lang yung aso kasi maingay na naman. Pasensya na. Naingay yung aking live, yung aso ko kasi hindi ko pala napatay yung aking ano. Ayan, mega love shout out sa lahat nandyan na. Pasensya na maingay yung pinakbo ko yung aso ko at napakaingay. Mas umingay yung aking cellphone. Ayan, mega love shout out, Sis Chi. Thank you so much, Tita Amy. Hi, yan, mega love shout out. Narinig ko lang ang ingay ng cellphone ko. Pastil itong alaga ko. Pag ako nakaupo na dito, sumasabay naman. Yan, mega love shoutout po, katropa. Maraming salamat po sa pagsilip nyo po sa aking live. Mega love shoutout po. Ayan, sobrang na-appreciate ko po, katropa, ang inyong pagsilip sa aking live. Lingal ako. Pastilang aso na yun. Ayan, mayroon na po kayong moderator, katropa. Ayan, thank you so much po. Jason Vlog, tama ba? Jeros Vlog, mega love shout out. Maraming salamat. Ayan, may moderator ka na rin. Ayan, pasensya na. Ay, hiningal ako talaga. Basta lang na alaga ako na yan. Ayan, Tita Amy. Ayan, unahin ko na puntahan ang bahay ni katropa. Ayan, unang akyat sa aking live ni katropa. May love shoutout po, katropa. Ayan, Ma'am Yen, next vlog, mega love shout out, sabi ni katropa. Hilo ako. Hiningal ako. Ayan, Sir Katropa, nandito po ako sa bahay mo, sa Buhay Computer, traffic, ayan. Ayan, harang po, Sir Katropa. Ayan, mega love shout out sa lahat ng nandyan, mega love shout out po. Nanay Owa, mega love shout out. Thank you so much, Nanay Owa. Sawa yung mga alaga ko, hiningal ako, nakatakbo. Ayan, tapusin ko po muna ang iyong harang, Sir Katropa. Ayan. Malaking bagay po yan sa mga tulad nyo na monetize na.
Ayan, Tita Amy, thank you so much. JMB channel, mega love shoutout sis. Thank you, thank you. Ayan. Sige po, isabit natin yan. Yan guys, pasuyo naman sa pinalalambing ni Katropa. Yan, sa lahat ng nandyan guys, pasuyo naman. Yan, unahan ko na po Katropa. Yan, tamsaktan. Tapos mamaya po pagkatapos na mag-play nitong video, dito po sa isang phone ko. Yan, maraming salamat. Guys, pasuyo naman sa ating kay kapatid na Katropa. JMB channel, mega love shoutout, sabi ni Sir Katropa. Yan, good afternoon Sir Katropa from JMB. Yan, thank you so much sa lahat ng nandyan na sa aking live. Mega love shoutout sa inyo mga kapatid. Thank you, thank you. Maraming salamat sa suporta nyo kay Bicolana. Yan. Nasaan ba ako? Naligaw na naman ata ako. Naku, Bicolana, nag-uumpisa ka pa lang. Naliligaw ka na naman. Ayan. Ayan, Sir Katropa, playing po ang iyong video. 8 minutes and 30 seconds. Tansak po sa bahay nyo, Katropa, sabi ni Tita Amy. Maraming salamat po, Tita Amy. Ayan, napakabait din ito si Katropa. Pag ako umakyat sa kanyang live, agad niya akong ini-entertain. Ayan, na napakasarap na akyatan yung mga ganyang pagpasok mo pa lang. Parang feeling mo, close na kayong dalawa. Talaga namang babalik-balikan mo. Dan po, 5 like sa support, sa upcoming mo, Sir Katropa, sabi ni JMB channel. Ayan. Kahit makailang beses pa lang ako maakyat sa live ni Katropa, alam ko na hindi niya ako iniisang tabi, talagang ini-entertain niya ako. Maraming salamat sa iyo, Katropa. Bibihira sa nagla-live yung aakyatan mo na i-entertain ka ng maayos. Ay, yes sis, nababaitan ako kay Sir Katropa, kaya nga pabalik-balik ako sa LS niya. Tama ka dyan, sis Chi. Alam mo na experience ko yan, magmarites na ako. Na-try ko minsan, kailan lang. Pero dati nung unang nagla-live ako, umaakyat din siya sa akin. Nakita ko siya nag-live siya kailan lang, tinry ko umakyat sa kanya. Sinyat out naman niya ako. After nun, ang sabi niya, bahala na kayo dyan magdikitan sa baba, kakanta lang ako. Hindi niya ako binigyan ng jacket. Nakalimang comment ata ako, 6, wala pa rin akong jacket. May nagsabi lang na nag-comment na isang viewers na, sis, jacketan mo naman si Ma'am Bicolana, baka magalit. Pero nag-stay pa rin ako sa live niya ng ilang minuto. Napakahirap yung ganon, di ba? Pagka ganon na maienkwentro mo, hindi mo nababalikan kasi parang hindi ka welcome sa kanyang live stream. Pero pag pagpasok mo palang ni-entertain ka, abangan mo yung live niya. Di ba? Yan, agree ba kayo sa mga nandyan sa live ko? Ayan, mega love shoutout sa lahat. Nanay Owa, maraming salamat po. Baba lang po ng bahay. Ayan, pasuyo po sa mga bagong pasok dyan. Pasuyo po kay Sir Katropa. Ayan. At saka, di ba, pag naman umakyat sa atin ang isang viewers at sumilip sa atin, hindi yan para sa kanila, kundi para sa atin yan ng mga nagla-live stream. Sa mga monetize na, para yan sa kanilang revenue. Sa mga hindi pa monetize na tulad ko, para sa WH yan. Papasok sa atin yun, hindi para sa kanila. Kaya dapat entertain natin sila, di ba? Ayan, napamarites na si Bicolana, pasensya na. Di ko lang kasi makalimutan yun na experience ko na isang araw. Ayan, maraming salamat. Mega love shoutout po. Pabalang po ng bahay, Nanay Owa. Ayan, Tita Amy. Baba lang po ng bahay.
Ano na tuloy nangyari sa video ni Sir Katropa? Hindi, ayan po, playing pa rin po, Sir Katropa. Ayan po. Nagmamarites na ako, pasensya na. Hindi, kumbaga, sinishare ko lang yung nagiging experience ko sa pag-YT kahit baguhan pa lang ako. Sinishare ko lang. Diba? Tama ba ako, mali? O, ayan. Sabi ni Tita Emi, tama po, saludo ko kay Katropa. Salamat po, sir. Ayan. O, what channel? May galap shoutout po, sabi ni Katropa. Ayan, may galap shoutout po, mami. Nandyan pala. Pasensya na po, mami. Kakamarites ko. Hindi ko po napansin. Nandyan na po pala kayo. May galap shoutout, mami Tess. Ayan, dito po ako sa bahay mo, Nanay Owa. Sunod kita, si Tita Emi pala muna. Nauna pala si Tita Emi kaysa kay Nanay Owa. Tita Emi, nandito ako sa bahay mo. Mga bahay malapit sa karagatan, Tita Emi. Ayan po. Ayan, Sir Katropa, ang inyong video is ilang minutes na? Ayan, 6 minutes and 20 seconds na po nakaplay. Ayan po. Ayan, maraming salamat. Yung mga na hindi pa po nakapagtamsa kay Katropa, pasuyo naman, palablab naman guys. Ayan. Ano na nangyari? Ba't nandito na ako sa bahay ni Jazz? Pastilan talaga to si Bicolana. Kay Tita Emi ako nag-play. Wait lang, Tita Emi. Ba't napunta doon? Yan kasi kamamaritis mo, Bicolana. Ayan. Ayan, Tita Emi, nandito ulit. Playing po ang iyong video. Ayan. Ayan. I-refresh po natin si Nanay, si Tita Emi naman. Tita Emi, ito naman ang isabit ko. Yan, maraming salamat Katropa. Thank you so much sa pagsilip mo sa aking live. Ayan, malapit na matapos ang iyong video. Ayan. Short video lang talaga yung kay Tita Emi. Ayan, Tita Emi, thank you so much. Ayan, tapos na po ang iyong video. Short video lang pala siya, kaya pala Mamaya ipag-play kita ulit, Tita Emi, dahil maikli lang pala yung video mo. Yan, dito naman ako kay Nanay Owa. Nanay Owa, nandito po ako sa iyong mansyon. Sasabit din kita, sunod kita kay Tita Emi mamaya. Ayan, Owa channel. TV is going live. Ayan po, Nanay Owa. Ayan, malapit na po matapos ang video ni Katropa. Ayan. In 8 minutes and 18 seconds, malapit na. Ayan po, tapos na po Katropa. Maraming salamat po sa iyong pagsilip sa aking live. Pasensya na po sa hindi ko nahahabol na Yes, correct ka yan. Poging mabait si Sir Katropa. Makalawang beses pa lang ata ako umakyat sa live niya. Ayan, maraming salamat. Ayan, thumbs up lang Katropa again. Second channel ko po yung ginamit ko dito sa inyo. Yan, maraming salamat po. Ayan, sige kay Druba. Ayan, mega love shoutout sa'yo. Mami Tess, mega love shoutout. Mami Tess, baba lang po ng bahay. Sino nga sumunod kay Nanay Owan? Ayan. Ayan, Sis G, maya-maya kita bisitahin Kayong dalawa ni Sis Shen. Ayan, sa
Sa mga nasumisilip naman sa live ko na minsan di ko pa nadyajakitan, wala na sila. Okay lang, maraming salamat pa rin sa iyo. Nagpapasalamat pa rin ako sa inyo. At nasilip kayo sa aking live. Ito si Cheros Vlog, nandyan ka pa ba? Ayan, puntahan ko yung bahay mo. Kahit wala ka na. Alam ko ikaw ang sumunod kay kay Nanay Owa, saka kay Katropa. Ayan, go to channel na lang kita. Ayan, nandito ako, Cheros Vlog, sa iyong video, ayan. Sa how to propagate, ano ba to? Buginia maculata, ayan. Isa-isa pa yung pagbasa talaga ni Bicolana. Ayan, Nanay Owa, live, ano pala yung video na ipinasok mo? Yung live stream mo kanina, medyo mahaba-haba po. Ayan, may harang. Ayan, may galap shout out sa 7 million in the house na nandyan. Ayan, nandyan pa pala si Cheros Vlog. Ayan, ayan, nakaplay na yung video mo. Ayan, thank you so much sa pag-stay mo sa aking live. Maraming salamat. Ayan, Sis Chi, maraming salamat sa suporta, walang sawang suporta. Mami Tess, baba lang po ng bahay. Sa mga hindi pa po nakadikit kay Tita Amy, yan, pasuyo naman guys. Ayan, 12 minutes and 16 seconds ang vlog mo tuloy. Ang video mo, Cheros Vlog. Yan, may harang ka. Tapusin natin ang harang. Yan, Mami Tess, nandito po ako sa bahay mo. Nanay Owa, okay lang po ba na maya ko po i-play yung live stream mo? Pagkatapos ko po mag-live, ito pag-play po kita. I-send nyo po sa akin, ano nyo po, Nanay Owa, sa akin yung mo sa Facebook. Send ko po sa inyo mamaya yung play ko sa inyo na live stream. Ayan, Mami Tess, nandito po ako sa iyong mansyon. Laki na ng bahay ni Mami Tess. Oh. Nung nakilala ko si Mami Tess, lang to, 4K lang. Ngayon, halos 5K na. Mami Tess, ang laki na nang in-improve ng bahay mo. Owa, dikit na po, full pack with bell. Ayan, maraming salamat, Tita Amy. Ayan, Dan Lima sa nakapin, ikot na. Ayan, maraming salamat po, Katropa. Thank you so much. Ayan, maraming salamat sa pag-ayuda mo sa aking nakapin. Thank you. Tita Amy, ayan, pinaikot ni Katropa ang bahay mo. Maraming salamat, Katropa. Mami Tess, nandito po ako sa September 19. Ayan. May harang po, Ayan, be happy. May galap shout out. Idol Katropa, dan po sa upcoming live mo. Ayan. Ayan, i-refresh naman natin si Tita Amy. Sabit natin si Duba. Ayan. Hindi ko pa siya napuntahan. Milon Milon Trail Vlog. Ayan, may galap shout out sa iyo, sis. Saan kita nakita kanina? Parang kay Sis G ata. Bigyan kitang jacket. Ayan, may galap shout out sa iyo, sis. Ayan, may moderator ka na. Ayan, Mami Tess, playing po ang iyong video.
Yan, thank you so much sa 12 million in the house na nandyan, na sumusuporta sa channel ni Bicolana. Mega love shoutout sa lahat. Sobrang na-appreciate ni Bicolana ang suporta niyo sa akin. Maraming salamat. Michelle, ihuli ko kayong dalawa ni Sis G, ah. Yan, wala pong ano man, Mami Tess. Ayan, Mike Lagalag, mega love shoutout. Yan, baba lang po ng bahay. Sa ating nakapin, pasuyo po. Palablab naman sa ating nakapin. Ayan. Mike Lagalag, baba ng bahay. Baba lang po kayo ng bahay sa mga bagong pasok. Ayan. Milord Freya, baba ka ng bahay mo. Ayan, May, tapos na po yung video mo. Short video lang pala yon. Thank you, Mami Tess. Mamaya ipag-play kita ulit, Mami Tess, ng ano, kasi medyo maikli lang pala yung video mo. Unahin ko lang po muna yung ibang bisita. Ipag-play kita ulit mamaya. Ayan, thumbs up dan, Mami Tess. Sino ba yung... Ayan. Milonet Freya Vlog, nandito ako sa iyong bahay, sa iyong mansyon. Pasensya na, medyo mainit. Ay, nagbaba ka na nga pala ng bahay. Ba't i-go to channel pa kita? Lang, pasti lang tong si Bicolana. Ayan, sis Freya, ayan, playing na ang iyong video. Ayan, yung kay Jeros Vlog naman, medyo mahaba-haba. 4 minutes and 29 seconds na nakaplay ang iyong video. Ayan. Maraming salamat, katropa. Thank you so much sa pag-stay mo sa aking live. Maraming salamat. Ayan, sis Freya, mamaya ayudahan kita dito sa isang cellphone ko, ha? Yan, panoorin ko muna yung panoorin ko muna yung video mo bago kita ayudahan. Opo, ayan na, nakita ko na. Refresh kita, ayan. Ayan, papatapos na, Sis Freya, ang iyong video. Ayan, tapos na. Thumbs up dan. Ayan. At one banana for you, Sis Freya. Thank you so much sa pagdalaw mo sa aking live. Ayan, harang uli sa iyo, Jeros Vlog. Pangatlong harang. Ayan, be happy. Baba ng bahay. Ayan, dito ako ngayon kay Sir Mike Lagalag. Ayan, kay Sis Freya, dana ako sa iyo, ah. Dito naman ako kay Sir Mike Lagalag. Ayan. Sir Mike, playing na ang iyong video. Ayan. Maraming salamat sa pag-akyat mo sa aking live, sa pagsilip mo sa aking live. Thank you so much. Yan, panoorin ko muna bago kita ayudahan dito. Ayan, short video lang din pala yung sayo. Ayan, thank you so much, Sir Mike. Ayan, done for you. And one banana. Ayan, maraming salamat, Sir Mike. Ayan, nakadikit na ba kayo sa ating nakapin? Palablab naman, guys, para mai-refresh natin si Sir Mike. Isabit naman natin siya. Ayan, playing pa rin, Jeros Vlog, ang iyong video. 5 minutes and 32 seconds siyang nakaplay. Ano po, Mami Tess? Bicolana, baka red ka. Ano po 'yon?
Ayan, Tita Amy, ayan, nagbaba ulit. Ayan. Melon dandikit with kalembang, sabi ni Mike Lagalag. Ayan, palambing naman guys sa ating nakapin. Ayan, thank you so much, Sis G. Mamaya ko kayong puntahan ni Sis Jen, ha? Ayan, thank you so much, Sis G. Dan watch na ako sa 15 video mo, 17 full watch na. Ayan, kanino po ba may? Ayan, Milon Freya Vlog, mega love shout out from G-Shop. Madam Jens, mega love shout out po, sabi ni Mike Lagalag. Sa iyo, ay Mami Tess, thank you so much po. Maraming salamat Mami Tess. Ayan. Sobrang na-appreciate po ni Bicolana yung pag-play nyo po sa aking video. Thank you so much, me. Ayan, sabi ni Tita Amy, Mike, dikit na full pack po, sabi ni Tita Amy. Ayan, Sir Mike, bahala na po kayong magbalik sa mga dumikit po sa inyo, Sir Mike. Ayan, balikan niyo po yung mga dumidikit sa inyo para naman yung kanilang pagod, yung paglulutlut sa cellphone, hindi naman masayang yung effort nila, ha? Please. Pang-apat na harang na to, tawag dito. Jeros Vlog, pang-apat na harang mo. Ayan, maraming salamat, Sis Freya, sa pag-stay sa live ko. Thank you. Sobrang thank you. Ay, bakit ba na-rotate ka? Ayan. Dan full pack, Tita Amy from Yen. Tita Amy, pakibalikan na lang, Tita Amy. Pakibalikan yung mga dumidikit po sa inyo, ha? Please lang po, ha? Tita Amy, dan dikit with kalembang, sabi ni Mike Lagalag. Ayan. Di man po ninyo mabalikan agad-agad, basta pag nakita nyo po sa comment section nyo, yung mga dumikit, pakibalikan naman po, Ayan, maraming salamat sa iyo, Mike Lagalag. Thank you so much. Ayan. Sa mga hindi pa po nakadikit kay Sir Lagalag, kay Sir Mike. G-Shop, dikit na po, full pack, sabi ni Tita Amy. Maraming salamat, Tita Amy. Thank you so much. Di pa luto burger, Sir Mike. Nagluluto ka ba ng burger, Yen? Aba, masarap yan. Salamat po, Mami Tess, sabi ni Sir Mike Lagalag. Ayan, mega love shout out sa 11 million in the house na nandyan, sa mga silent viewers kung nandyan lang na nakasubaybay at nakatambay sa aking live. Maraming salamat sa inyo.
Yan, i-repress naman natin si Mami Tess. Si Mami Tess naman, hanapin ko yung ayun, nagbaba si Mami Tess ng mansyon. Ayan, Mi, ikaw naman po ang sinabit ko. Ayusin ko lang yung aking, mainit. Yan guys, palablab naman kay Mami Tess. Yes po, Ma'am Amy, kahapon kita po nadikitan dito din po, sabi ni G-Shop. Ayan, Tita Amy, dikit na po sa'yo, si G-Shop, excuse me. Ayan, medyo mahaba talaga yung video ni Jeros Vlog. Ayan, Sir Jeros, malapit na, konting-konti na lang, malapit na siyang mag-full watch. Ayan, isang kembot na lang. O wala na ikaw dito. Umexit ka na. Pero okay lang, tatapusin ko pa rin tong video mo. JMB na watching sa jeepney, the king of the road, sabi ni Mami Tess. Ayan. Dating dikit po, Ma'am Tess, sabi po ni Ma'am Freya. Yes, friend na po kita, dati pa salamat. Ayan, sabi ni Mami Tess. Thank you, Tita Amy. Maraming salamat din sa iyo, Sis Freya. Ayan, tapos na, sa wakas, natapos din yung video mo. Ayun, Jeros Vlog, natapos din sa wakas. Ayan, maraming salamat sa iyo. Thumbs up dan. At one banana for you. Wala ka man na dyan. Basta, ayan, mapapanood mo siguro ito ulit. Ayan, inayudahan kita dito. Mike Lagalag, maraming salamat sa pag-stay sa aking live. Ayan, full watch yung video mo na mahaba, Jeros Vlog. Makati yung mata ko. Ayan, Sir Katropa, maraming salamat po talaga. Hanggang ngayon nandyan po kayo. Thank you so much. Ayan, palambing naman po kay Mami Tess sa mga hindi pa nakapagtamsak o nakadikit kay Mami Tess, pasuyo naman. Ayan, salamat daw Tita Amy from Yen. Ayan, Sis Chi, puntahan ko na yung bahay mo. Ayan, Milon, dikit na po, full pack, sabi po ni Tita Amy, Milon talaga. Salamat po Tita Amy. Ayan, sunod kita yan dito kay, kay Sis Shop. Hanap ako kasi na-watch ko na itong una, dito naman ako sa iba. Ayan, dito ako sa Let's Drive, ayan. Kasi na-watch ko na yung ibang video mo, dito naman ako. Ayan, 3 minutes and 16 seconds is G-Shop. Boss Katropa, daan dikit with Kalembang Boss Katropa, sabi ni Mike Lagalag. Ayan. Daan dikit, Milon Freya Vlog, sabi ni Sis Gishi, ni JMB. Ayan. Sa mga dumikit sa inyo, please lang ha, pabalikan ha sa mga dumikit, pakisuyo naman, balikan natin sila. Kahit hindi ko ma-mention yung pangalan nyo, pag nabasa ninyo na nag-shoutout sa inyo yung dumikit sa inyo, pakibalikan guys ha, kasi ako naranasan ko rin yan na makipagdikitan na hindi ako binalikan. Nga ang inaabot ni Bicolana, pagod na pagod, pudpud na yung daliri, nagkadudot-dot. Pero okay lang. Challenge sa atin yun ng mga nagwa-YT. Kung gaano tayo katyaga. Yan, wala ka naman sis. Yan, mag-love shout out. Natawa tuloy si Sis Chi. Totoo naman Sis Chi, di ba? Minsan yung daliri mo masakit na ng kadudot-dot.
Tas yung minsan yung isang cellphone ko pa naman nakakatuwa. Pag ginamit ko yun, pag yun ang gamit ko, kaya hindi ko na ginagamit yun pag umakyat ako sa mga live kasi nakatakas na yung dinikitan ko, hindi pa ako nakakapag-comment, patay na, nga si Bicolana, nakaiwanan. Ayan, JMB Channel, Dan Sukli po, sabi ni Sis Freya. Ayan, thank you, thank you Sis Freya, maraming salamat. Idol Katropa 29 Dan sa buhay, cost, ano ba to? Computer ba? Ayan, maraming salamat Mami Tess. JMB Channel, dikit na po, full pack, salamat po. From Tita Amy. Thank you Tita Amy. Watching ulit me sa Fabric, ayan, Fabrica, sabi ni Michelle, ayan. Pasuyo naman guys, hindi pa nakadikit kay Mami Tess. Diyan sa nanay namin, pasuyo naman sa mga hindi pa nakadikit sa kanya. Ayan Sis Chi, playing pa rin ang iyong video. 2 minutes and 39 seconds na naka-play. Yes, Nak, salamat, sabi ni Mami Tess. Mainit. Pasensya na kayo sa bibig ni Bicolana, maingay talaga, sobrang ingay. Madaldal. Dinanas ko rin po, halos umiiyak ka na dun sa daan-daan pero walang sagot. Tita Amy, natawa ko sa iyo bigla. Ayan, Mike Lagalag, maraming salamat sa pag-stay mo sa aking live. Kay Michelle, ayan. Ayan, may harang si Sis Kisha. Nanay Owa, ipag-play kita mamaya, Nanay Owa ha. Ipi-play ko yung live stream mo mamaya ulit ha. Ayan Sis K, tapos na pala ang iyong video. Thank you so much. Thumbs up Dan. Ayan, maraming salamat. Ayan, dito na ako kay Ma'am Yen. Ayan, mega love shout out, Alma Freya Vlog. Thank you so much for coming. Ayan. Maraming salamat sa iyo sis. Ma'am Yen, nandito ako sa iyong mansyon. Ay mali. Ano na naman yung napindot mo Bicolana? Ano ka ba? Sige, ne, pasok ka na lang, ne. Ayan, ano ko na lang yung, yung camera ko. Ayan, Ma'am Yen, nandito ako sa iyong mansyon. Ito ba yung main channel? Ay, ito nga yung main channel ni Yen. Ayan, thank you so much, Yen. Mega love shout out sa iyo. Thank you so much, Yen, sa walang sawang suporta mo sa akin, Yen. Pati sa pangungulit ko sa iyo sa araw-araw sa Messenger. Maraming salamat, Michelle. Yan, nandito na ako sa bahay mo. Ayan, alin pa ba dito ang hindi ko na-watch? Ayan, dito na lang ako, Michelle, sa sa malinis na daan at magagandang halaman. Ayan. Kasi na-watch ko na yung iba. Ayan, 3 minutes and 3 seconds, Michelle. Ayan. Ayusin mo. Salamat, Ken. Namimiss ko na yun yung tawanan natin sa sa live ko. Sis Owa, full watch sa tutong rice mo. Ayan, sabi ni Mami Tess. Yan, Nanay Owa, go to channel po kita. Hanapan muna kita, Nanay Owa, nung maikli mo lang na video mo na hindi yung live stream, Nanay Owa, ha? Mamaya ko i-play yung, yung bahay na binaba mo kanina, Nanay Owa. Ayan, dito po ako, Nanay Owa, sa video mo na, Happy Wednesday, Nanay Owa, ayan. May harang pa po. Bicolana, bigay sa akin messenger mo. Opo, Mami Tess, mamaya. Ano po? Kayo na lang po i-add ko, Mami Tess. Sige.
yung name nyo sa ano nyo, Mami Tess, sa Facebook? Uy, si Mabangis! Mabangis! Mega love shout out sa iyo. I miss you so much. Na-miss ka namin. Bakit ba dati-rati ikaw ang kauna-unahan nag-iingay sa ano ko? Hazel Mix Vlog, mega love shout out. Ayan, may moderator ka na. Yan, thank you Nanay Owa, sabi ni Miss Freya. Ayan, binigyan na kita ng moderator, Hazel Mix Vlog. Bakit ba wala? Ayun, meron. Good evening, host. Ayan, good evening din sa'yo. Gabi na nga pala. Ayan, mag-love shoutout sa'yo. Ayan, Sir Mike, thank you so much. Bigay na kasi kunin ko din. Ano po, Nancy Niepi Peñalosa ang aking name sa Facebook. Ayan, Michelle. Playing pa rin ang iyong video. Ayan. 2 minutes and 31 seconds na naka-play. Ayan. Nanay Owa, malapit na po matapos ang iyong video, Nanay Owa. Ayan. Ayan, tapos na po. Ayan, maraming salamat, Nanay Owa. Ayudahan kita dito sa isang cellphone ko, Nanay Owa. Ayan, maraming salamat. Thank you, thank you. Ayan, nagbaba ng mansyon si... Ayan, repress naman natin si Mami Tess. Ayan. May pag-play kita mamaya ulit ng video mo, May, ha? Ayan, guys, pasuyo naman sa ating bagong bisita. Palablab naman sa kanya. Ayan, Miss Hazel, ba't nandito ako sa iyong bahay? Ayan, dito ako sa wholesale update. Ayan, Ma'am Hazel, ayan, playing ang iyong video. Ayan, Sir Mabangis, may galab shoutout sa iyo. Naku, pag kinuha ninyong FB ni host, wala na siyang magamit na FB. Naku, Sir Mabangis talaga naman. Kaya kanina nahanap kita dun sa, sabi ko, nawawala si Sir Mabangis. Hindi, mukhang yata wala magpapatawa sa akin ngayon, ha. Ayan, Hazel Mix Vlog, dandikit with Kalembang, sabi ni Mike Lagalag. Ayan, Ma'am Hazel, pakibalikan na lang po yung lahat ng dumidikit po sa inyo, ha. Ma'am Hazel, please. Ano ulit name mo? Ano po, me? Nancy Peñalosa po. Nancy Niepi Peñalosa po, me. Madam Tess, mega love shout out. Nanay Owa, mega love shout out. Jens, guwapa, mega love shout out from Mabangis. Ayan, tapos na ang video ni Michelle. Yen, okay na yung video mo, Yen. Thumbs up, Dan. Ayan. Ayan, Nanay Owa, papakita ko. Ay, Nanay Owa. Mami Tess, papakita ko po yung profile ko para po. Nakita nyo na po ba? Dan full pack, Madam Hazel, sabi ni Mike Lagalag. Ayan, Ma'am Hazel, nandyan pa po ba kayo? Ayan, pakibalikan po yung mga dumikit sa inyo, Ma'am Hazel. Ayan, May, ito po yung aking profile po. Ayan po, May. Ayan, nakikita po ba? Ayan, May. Sige, i-comment ko po yung pangalan ko. Sige po. Ayan, playing pa rin ang iyong video, Ma'am Hazel. Chat na kasi name, Madam. Oh, ayan na po, ayan na po.
Ayan po. Ayan po, May. Dandikit, Hazel Mix Vlog, sabi ni G-Shop. Ayan. Ma'am Hazel, nandyan pa po ba kayo? Ma'am Hazel. Ayan, playing pa rin po ang iyong video. Ayan. Ayan, nandyan. Nagdikit pala si ayuda pala siya kay Tita Amy. Ayan. Excuse me. Ma'am Hazel, pakibalikan yung mga dumikit sa iyo. Dana sa iyo si Sis G-Shop at saka si Sir Mike. Ayan, tapos na siya kay Tita Amy. Ayan, pabalik na lang Sis Hazel sa mga dumikit sa iyo Ayan, Tita Ems, done, sabi ni Ma'am Hazel. Sige po, wait po. Okay, basta bahala ka na magbalik sa kanila, ha? Ayan, playing pa rin ang iyong video, Ma'am Hazel, ayan. Hazel, salamat po from Tita Amy. Ayan, Sir Mabangis. Mamaya bisitahin ko yung bahay mo, ha? Saan ka ba nagpunta? Okay lang yan, sige lang yan. Ligo ka muna, sige. Ayan, congratulations again kay Ma'am Yem. Ma'am Yem, isa kang inspiration sa buhay ko. Ayan, maraming salamat sa iyo, Sis Yem. Ayan, Sis G-Shop, thank you so much sa support. Maraming salamat. Ayan, mega love shout out sa 8 million in the house na nandyan. Ayan, bakit ba naglo-loading ang aking host, paayuda. Maliit pa bahay ko. Bahay ng friend ko. Bahay ba ng friend mo yan? Hindi ba sa'yo yan? Ayan, maraming salamat si Shen. Sige, ligo ka lang dyan. Ayan, isabit natin si Sir Mabangis. Ayan, nakasabit ka na. Kumapit ka mabuti, ha, baka malaglag ka, ha. Yen, miss you from Mabangis. Ayan, sa mga hindi para nakayuda kay Sir Mabangis. Ayan, nandito ako sa bahay ni Sir motivational. Ayan, guys, pasuyo naman sa ating nakapin. Yan, may harang ka, Sir Mabangis. Lagyan mo lubid, baka mahulog. Rick, si Shen, saan ko ba tatalian? Sa lieg. Pastilan tong si Mabangis, mabibigtinan di oras. Rico, bakit nandito na ako sa GMA? Ayan, tapos na yata yung video ni... Tapos na yung video mo, Ma'am Hazel. Papasensya na. Tapos na pala, nandun ako sa GMA. Ano ba yan? Ba't napunta ako doon? Pastilan to si Bicolana. Hindi ko tuloy natamsakan si Ma'am Hazel. Balikan ko. Ayan. Nasaan na ba yun? Ito talaga si Sir Mabangis talaga pag pumasok sa live ko. Ayan. Thumbs up lang sa'yo, Ma'am Hazel. Thank you so much. Maraming salamat sa pagdalaw mo sa aking live, Ma'am Hazel. Ayan, Sir Mabangis, lagyan daw kita ng lubid para hindi ka malaglag. Sir Mike, dan po. From Hazel Mix Vlog. Ayan, Sir Mike. Ayan,
Ayan, dating dikit naman ako sa'yo dito, Sir Mabanges, sa motivational mo. Ayan, maraming salamat. Mag-love shout out sa 11 million in the house na nandyan. Request na lang po kayo sa FB ko. Hirap nag-iisip. Ay, nag-iisa CP. Pasensya na. Yan. Gusto mo, bigyan kita ng cellphone. Tumatanggap ka ba ng cellphone na hindi na napipindot yung keypad? Idodonate ko na lang sa'yo. Karibal ko kay Mel. Sino ba? Sino ba karibal mo kay Mel? My goodness. Ayan guys, palablab naman kay Sir Mabanges. Pasuyo naman guys. Sa mga hindi pa nakadikit dyan, Tita Amy, nandyan ka pa? Baka hindi ka pa dikit dyan kay Sir Mabanges. Pasuyo naman. Host, paayuda, maliit pa bahay ko. Oh, I want sa'yo. Sapat na yun, tinamsakan ko yung mansyon mo. Tinatakan ko ng solid supporter, ayan. Yun ang itinatak ko dun sa mansyon mo. Ayan, Dan Dikit with Kalembang Boss Mabanges from Mike Lagalag. Ayan, thank you so much Sir Mike, maraming salamat. Ayan, wag mong intayin Sir Mabanges na patalian ni Mission yung liig mo. Ano ba yan? Anong sabi niya? Host, karibal ko yan, nakadikit na full pack. Ano ba, saan ba ako napunta? Karibal ko yan, nakasabit kay Mel. Pastilan ka talaga, Mabangis? Wow, ayuda ako, pingi 100 lang. Sir Mike, wala pa akong ganun kadaming banana. Sa totohanan lang, Sir Mike, sa naging experience ko lang sa pagwawaiki, kahit maguhan pa lang ako, hindi po pala natin kailangan ng isang tambak na banana. Di baling ang mahakot natin pag baba natin sa ating live, di baling 2 lang, 3, basta yung totoong channel at main channel ang mahakot natin para once na nag-live ka, nandyan sila nakasupport sa atin. Hindi naman sa inaano ko yung may mga ninja ha, hindi naman, kumbaga, ayan, lahat naman tayo nararanasan natin yun eh. Tamang marami tayo mahakot na banana, pero once na tayo nangailangan na ng support, magla-live tayo para sa ating WH, wala. Kasi nga, yung nahakot natin is robot. Yan. Kaya po, sapat na sa akin yung si Sir Mabanges, nandyan. At saka si Sir Motivational. Yun lang, sapat na ako. Sapat na sa amin yon, yung kanyang 2 banana na yon. Ayan. Diba, kahit naman kayo, umagri kayo, tanungin ko kayo, agree ba kayo dun sa sinasabi ko na ako sa ngayon, sa naging experience ko, pag ako umakyat sa isang live, okay na sa akin yung makakuha ko ng 2-3, basta yung main channel lang yung mahakot ko, okay na yun, masaya na ako dun. Kasi syempre pagka nag-live ka, nandyan din sila, support sila sa'yo pag sinuportahan mo. Ay kung ang makukuha mo, ninja, pag nag-live ka, syempre hindi makakasupport sa'yo yon. Si Host at Ken, maraming banana, malaki, farm nila. Farm talaga. Ayan, maraming salamat.
Mega love shout out sa 11 million in the house na nandyan, lalong-lalo na sa mga silent viewers ko na kahit hindi nagko-comment. Thank you so much. Ayan, mega love shout out sa inyo. Mami Tess, ipag-play po kita ulit. Nandyan pa po ba kayo? Gusto dumami ng Banana Sis host mag-upload ng short video. Kasi pag may viral si Lolo, mismo po magpapadami ng subscriber. Yes, correct ka dyan, Ma'am Hesen. Totoo yan. Ayan, dan watch po Sir Mabanges, sabi ni Ma'am G, kay JMB, ayan Sir Mabanges. Ayan, di ba Sir Mabanges? Ayan, maraming salamat sa nandyan na nakatambay sa aking live. Maraming salamat Sir Mike Lagalag. Hanggang ngayon, nandyan ka. All about food and travel. Mega love shout out. Ayan, nagbaba siya ng bahay. Pinatin. Ayan. Ayan, maraming salamat. Sa hindi pa dyan dikit kay all about. Ayan. Kumakati yung mata ko. Ayan, all about your video is playing. Ayan. Ayan, thank you Sis Chi. Ma'am Hazel, dan po ako sa iyo kanina. Sabi ni Sis G-Shop. Ano, si Muti nakatago? Ano yun? Ano yun, Sir Mabanges? Magpatawa ka na lang, mas maganda pa. Ito naman, hindi pa sumusuko yung aking cellphone. And all about 7 minutes and 11 seconds your video. Ayan Sis G, pag-play kita ulit ng isang video mo. Mabanges, dikit na po. Full pack, sabi ni Tita Emmy. Sir Mabanges, dikit na raw sa'yo si Tita Emmy. Ayan, Sis J, nandito ako ulit sa isang video mo. Pag-play kita ulit ng isang video. Ayan. Dito ako sa Let's Drive. Ayan. Tama ba? Ito ba yung inano ko kanina? Parang ito yata yung pinlay ko kanina. Dito na lang ako sa driving and all. Ayan. Sis J, ayan, playing ang iyong video. Ayan, thank you so much. Sir Mike Lagalag. Yung friend ko sa Davao, lumaki bahay na lumaki sa short video. Dati, house niya, 3K. After 2 years, nakita ko, naka-live. Ngayon, 7K na. Ganun naman talaga, Sir Mabangis eh. Yan, walang ano man, Sis J. Basta magtiyaga lang tayo. Kailangan talaga sa pag-white tiyaga. Kasi pag wala kang tiyaga, wala. Nga. Ayan, all about your video is still playing. Hello everyone, mega love shout out po. Ay Mel, mega love shout out Mel. Thank you so much Mel. Ayan, Mel my love daw.
Pasti lang tong si Sir Mabangis talaga. Mabangis, tagal naman after 2 years po. Oo nga, Tita Amy, after 2 years, ayan, naging 7K na. Yung dating 3K, alos 4K na ang itinaas. Ayan, 1 minute and 37 seconds na nakaplay ang video mo, Sis G. Meldan dikit with Kalembang, sabi ni Sir Mike. Ayan, Mel. Dan na raw sa'yo si Sir Mike. Hello, Mabangis, may galap shout out. Nawala ako sa YT po, ngayon lang ako bumalik sa YT. Ayan. Siguro nga kaya ka bumalik sa YT para makilala mo kami. Tama ba, Sir Mabangis? Ayan, Mel, dan na raw sa'yo si Sir Mike. Balikan mo na lang, Ma'am Mel, ha? Ano ba sabi niya? My love, my love, my love, Mel. Oh my goodness. Salamat, Mike Lagalag, sabi ni Mel. Yan, thank you so much, Mel. Ayan, mega love shout out sa 9 million in the house na nandyan pa rin. Maraming salamat. Salamat din po, Madam. Sabi ni Sir Mike Lagalag, ayan. Welcome po, host. Walang anuman, Mel. Ayan, malapit na matapos ang video ni Sis Chi. Ayan, sis. Full watch na sa iyong video. Ayan, thumbs up dan, Sis Chi. Mel, puntahan ko yung bahay mo, Mel. Ayan, nagbaba ulit ng bahay si Tita Amy. Yan guys, sa mga hindi pa nakadikit kay Tita Amy dyan. Ay, hindi pa pala tapos si ano. Ito na lang ako sa isang phone ko. Ayan. Mel, nandito ako sa bahay mo. Ayan, dito ako sa caramel sweet. Ayan. Ayan, nakakasilaw. Ayan, Mel, oh. Ayan, 2 minutes and 4 seconds, Mel. Mike Lagalag, manay saan ka sa Bicol, Tabi? Ano po? Kuya Mike, sa Albay. Ligaw Albay ako. Pero dito na ako sa Bulacan nakatira sa ngayon. Tubong Bicol lang ako. Ayan, full watch your video all about. Ayan, thank you so much for coming. Ayan, thank you so much for coming to my live stream all about. Ikaw, Sir Mike, saan ka ba sa Bicol? Magkababayan pala kita. Ayan, playing pa rin, Mel, ang iyong video. Dito din ako sa Bulacan ngayon, Madam. Norsagaray. Norsagaray ka. Ako naman San Miguel. Pero saan, tubong ano ba ikaw? Saan sa Bicol lang pamilya mo ang ano mo, lahi mo? Ayan, Tita Amy, isabit ko uli ang iyong mansyon.
Yan guys, sa mga hindi pa nakadikit kay Tita Amy dyan. Sorsogon. Okay, maganda sa Sorsogon ano ha, Sir Mike. Maraming magagandang resort doon. Ayan. Shout out nga pala kay Sir Arthur. Birthday niya ngayon. Nagalag shout out Sir Arthur. Happy birthday sa iyo. Sobrang happy ni Sir Arthur. Galing ako doon kanina. Kantahan ng kantahan sila doon. Ang haba nung live niya 8 to 8 a.m. to 8 p.m. ang kanyang live. Nanay Owa, thank you so much Nanay Owa. Puntahan ko po ulit yung bahay mo. Ipag-play po kita ulit. Pinag-play kita kanina. Pag-play po kita ulit ngayon Nanay Owa. Ayan, dito ako Nanay Owa sa Old Salmon. Ayan, may harang pa po Nanay Owa. Happy birthday po Sir Arthur. Ayan, nagalag shout out po Sir Arthur. Magkalapit pala kayo ni Madam Gina. Yes, Marilao lang si Sis Gina. Marilao lang siya. Ako naman San Miguel. Halos ilang sakay lang. Kaya nga sabi ko sa kanya, minsan pag meet time ako, mag-meet kaming dalawa kasi magkalapit lang naman kami. Wala pong ano man Nanay Owa. Ayan, may harang pa po kayo. Ayan. Ayan, Mel. Tapos na ang iyong video, Mel. Ayan, maraming salamat, Sis Chi. Ayan yung mga ano kanina, i-play ko po kayo ulit. Yung mga mai-play yung video nyo kanina, ipag-play ko po kayo ulit. Ayan, nag-message na si Tita Tess Pineda. Tingnan ko. Ayan, si Sis G, ayan. Thank you Sis G. Nag-message ka rin pala sa akin. Ayan. Accept ko lang si Mami. Ayan. O, bakit nakaano pa rin? Yun. Ayan, Nanay Owa, playing pa rin po ang iyong video. Ayan, thank you Sis Kin. Accept ko na yung message mo sa akin. Thank you so much. Ayan, at least may contact na tayo. Hindi na mahirap para sa isa't isa. Ayan, Mel, magalag shout out. Salamat po host, nakasalang playlist mo. Ay, thank you so much Mel. Maraming salamat. I love you, I love you, I love you Mel. Thank you so much Mel Peña in Dubai. Ayan. Excited na ako, Mel, sa pagkikita natin nila Miss Shen. Sis G, sana makasama ka. May plano kasi kaming tatlo na, banding ba, minsan. Ayan, thank you so much. At kita Sis G sa, namin, sa GC namin nila Yen. Okay lang ba sa'yo? At kita Sis G sa GC namin nila Yen. Ayan, see you soon, sabi ni Mel. Wow, excited na ako, Mel. Nanay Owa, playing pa rin po ang iyong video. Ayan. Si Mami Tess, kaya gusto ko yan niyang i-add ko rin siya doon sa GC namin nila Yen. Para masaya. Mamaya add kita dun Sis G. Yan, thank you so much sa 9 million in the house. Maraming salamat.
Ayan, ipinag-play ko lang ulit yung mga maiikli ang video kanina kay Mami Tess. Mami Tess, pag-play po kita ulit kasi mga short video lang yung mga video ninyo kanina. Tambay ko ako hanging matapos kaho. Maraming salamat Nanay Owa. Nababaluktot na naman yung dila ni Bicolana. Thank you so much Nanay Owa. Maraming salamat. Parang ano ba yung ginagawa ni Nanay Owa? Ano ba tong old salmo na to Nanay Owa? Mami Tess, ipag-play po kita ulit. Ayan, kasi maikli lang po yung ano kanina. Kumain lang host. Okay lang po me. Pag-play kita ulit me, kasi maikli lang yung video mo kanina. Go to channel na lang kita. Ayan, dito na lang ako may sa Yummy Cakes kasi hindi ko pa ito na-play. Ayan, may harang pa po may. Ayan po oh. Salamat. Walang anuman Mami Tess. Dahil sinusuportahan mo rin naman ng channel ni Bicolana. Ganon din po ako sa inyo. Ayan, thank you so much Sir Mike. Yan Sir Mike, ipag-play din kita ulit. Pagkatapo after ni ano, ayan ito kay Nanay Owa. Ayan Nanay Owa. Done na po ang iyong video. Thank you so much Nanay Owa sa pagtambay, thumbs up dan, sending support Nanay Owa. Ayan, Sir Mike, ipag-play kita uli ng video mo. Ayan, may malapit na po matapos ang iyong video. Short video lang pala po yun. Ayan. Ayan, thumbs up me. Ayan, hanapan pa kita ulit ng isang short video lang pala yun. Ayan, dito na lang ako may sa busog match. Ayan. Ayan, thank you so much, Mel. Maraming salamat, Mel, sa pag-play mo sa aking Mel, ha. Thank you. Sir Mike, go to channel na lang kita. Ayan, Lagalag, Walter Mart. Ayan, dito na lang kuya, ay Sir Mike, ayan. Mabangis. Ano na naman yung sinasabi mo? Ayan, Sir Mike, playing ang iyong video. Ayan. Ilang minutes? Ayan, 1 minute and 28 seconds lang pala to. Madam Gina, gawa ka po GC sa FB ko. Sa FB po. Yes. Gusto mo, Sir Mike, sali ka na doon sa GC namin. Kami, si Yen, si Mel, si Sir Mabangis. Ayan, sasali ko na rin si Sis G. Kung if gusto mo lang, i-add ko si Sis G mamaya. Para anytime po na kasi Sir Mike, kasi minsan may time na halimbawa nag-live kayo, medyo busy kami, hindi ko napansin yung pagno-notify ng live nyo sa aking cellphone. Pero kung may GC po tayo, pwede po kayong mag-PM na nantong oras, may live ako. Para at least maging aware po kami sa live ng bawat isa. Ayan, Mami Tess, meron po kayong harang. Ayan. Tatapusin ko po yung harang mo, Mi. Ayan, maraming salamat Nanay Owa. Ayan, Sir Mike, tapos na po ang iyong video. Yan, thumbs up dan. Thank you so much. Ayan, mag-PM ka sa akin, Sir Mike. Narinig mo naman yung ko kanina. Narinig mo naman kanina yung pangalan ko sa FB, di ba? Mag-message ka sa akin, i-accept kita mamaya para ma-add ko kayo.
Yan, pagka asisyen, pagka halimbawa, mamaya mag-usap tayo sa GC. May gusto mo bang sumali sa GC namin, Mami Tess? Magkalapit lang din kami niya ni Mami Tess, Pampanga siya. San Miguel ako, halos, konting konting kembot lang. Boy Baktas, mega love shout out. Ayan, mega love shout out sa lahat. Sino si Marites natin sa GC? Sir Mabangis, ha? Nag-uumpisa ka na naman. Si Madam Gina na po mag-invite sa akin, Manay. Okay lang, Sir Mike, sige. I-add ko muna si Sis Gina mamaya. At namimili ka pa talaga na mag-i-invite sa'yo, ha? Ano ba tong cellphone ko? Lahat, Marites doon. Totoo naman talaga yun. Lalo na si Sir Mabangis, pinaka number 1 yan doon sa GC namin na Marites. Asahan nyo yan. Invite mo na lang din si Sir Mike at kami ni Mami. Number 1 na Marites yan dyan pero sobrang nagpapasalamat ako dyan kay Sir Mabangis kasi sobrang napaka-supportive din yan. Okay, sige lang. Ayan, ikaw na lang Sis G, kasi friend na pala kayo sa FB ni Sir Mike. Kaya nagpapasalamat ako diyan. Huwag na ako isali, nakasupport na lang ako. Meron akong GC, ayan, sabi ni Mami Tess. Huwag na daw si Mami Tess. May ayaw mo sumali sa mga sa mga teenager. Katuwaan lang ba, May? Matagal na kasi meron na rin kasi kaming GC nila Michelle. Pag meron kaming pinag-uusapan na personal na sa GC kami nag-uusap. Mga makukulit tao doon. Makukulit. Michelle, ang makulit lang doon, yung nag-iisang yung nag-iisang mabangis dyan. Pero sobrang nagpapasalamat ako dyan, Michelle, kasi napaka-supportive sa atin yan. Yan, maraming salamat sa 12 million in the house na nandyan pa sa aking live. Yan, konting na lang, mag-i-end na si Bicolana. Founder si Bicolana. Inaamin ko naman yan, founder ako sa kaguluhan. Masaya kasi pag magulo, di ba? Support lang ako, mga anak. Ayan, okay lang, May. Mami Tess, anytime na sugurin ka namin sa bahay mo, okay lang ba sa'yo? Malay mo, May, mangyari yun one day. Magulat ka na lang, Mami Tess, nandun kami lahat sa harapan ng bahay mo. Di ako dito nag-comment, hirap mag-type ng message dito. Kaya nga, Sis G, kaya nga meron kaming GC nila, Michelle. Pag mga personal na usapan, doon kami sa GC nag-uusap. Yes naman na, ayan, sabi ni Mami Tess. Ayan, Mami Tess, katayan mo yung mga naglagalag na manok doon sa bakuran mo, nakita ko minsan sa video mo. Joke lang po. Ikaw ba is founder? Sino ba? Si Michelle ba? Baka alaga ni Tito yon, asawa ni Mami Tess yung mga manok. Ako ay walang malay, sabi ni Yen. Ay, Diyos mio. Pastilan si Miss Mabangis, wala. Siguro palagay ko umaano na naman. Umi-extra na naman yun. Sipi ko na to kasi na panahon pa na Iyan, mahirap maka-message dito.
Pareho tayo, Sis G. Yung isang phone ko na yun, itong naka-live ko, yun ang ginagamit ko sa pagla-live. Kasi pag ito ang ginamit ko sa comment section, nakaalis na yung mga dinidikit, hindi pa ako nakakapag-type kasi hindi mapindot. Kaya pagka umaakit ako sa live, di ko yung ginagamit, maraming nakataka sa akin. Nakaalis na yung dinikitan ko, nakapagdikit na ako, magko-comment na lang ako, hindi ko mapindot hanggang sa wala nga si Bicolana. Ako'y natatawa lang sa experience ko. Minsan na maikukwento ko sa inyo minsan. Kaya pagka nag-uusap kami nila Michelle sa GC, tawanan lang kami ng tawanan. Kaya kahit tatlo lang kami doon, pang-apat si Mabangis. Ayan, sobrang antik na pala ang... Ano ba to? Saan ba ako napunta? Madam JB, sobrang antik na po pala niyang CP mo. Oo nga sis Chi, siguro need ng ano yan, need na ng kapalit. Basta suportahan na lang tayo mga anak, mahirap may GC. Mami Tess, yung GC po namin, hindi po yun para schedule sa sa live ba, kumbaga. Kumbaga katuwa lang namin yung pag may pinag-uusapan kami. Ay, kagaya po noon, meron nag-play sa bawat isa namin. Doon po namin piniplay. Ayan, Lee, Sun TV, mega love shout out. Hello everyone, nice to meet you everyone. Hug, happy together, sabi niya. Ayan, thank you so much. Yan, puntahan ko yung bahay mo. Yan, pagka po kasi mayroon nagpi-play ng bawat video namin, doon po kami nagsisend. Ayan, nagbaba pala siya ng bahay. Teka. Premiere. Sabit natin. Uy, mali yata yung napindot ko. Teka. Ayan, ipin natin yan hanggat malapit na ako mag-end. Ayan, ipin muna natin si Lee Sun TV. Ayan. Ayan, thumbs up dan for you. Lee Sun, nabubulol ako dito sa pangalan ng channel niya. Lee Sun TV. Ayan, thumbs up dan. Again, dito sa isang cellphone ko, sa iyong Premiere. Ayan, thumbs up done again. Ayan, maraming salamat sa lahat ng nandyan. Thank you. Ayan, Nanay Owa, maraming salamat sa iyo. Mami Tess, maraming salamat. Malapit na mag-end si Bicolana. Ayan. Lee Song-sun dan dikit with Kalembang from Mike Lagalag. Yan, Nanay O, maraming salamat sa suporta. Yan. Yan, maraming salamat Mami Tess. Ayan, umpisahan ko na mag-shout out sa mga naging bisita ko. Maya-maya mag-e-end na po si Bicolana. Naka 1 hour, naka isang oras at kalahati na rin si Bicolana. Dal dito. Pinairal na naman yung pagiging Marites. Ayan. Teka, dito na nga lang ako mag-ano. Yan, mega love shoutout po sa lahat ng sumuporta sa aking channel sa ngayon. Thank you so much, Sir Mabangis. Mega love shoutout. Tita Emmy, Nanay Owa, Mil Peña, Sir Mike, mega love shoutout sa iyo. Kay Sir Katropa, thank you. Ayan, kay All About, kay Sis Kisha, kay JMB. Ayan, maraming salamat sa inyo lahat. Kay Mami Tess, kay Ma'am Yen.
At kay ano tawag dito? Ala, malabo na mata ni Bicolana. Ayan, sa mga hindi ko nabanggit, pasensya na kasi yung ibang comment nyo kinain na ni Lolo, hindi ko na makita. Ayan, sa mga hindi ko nabanggit, basta maraming salamat sa inyo, sa lahat ng sumuporta sa akin, sa lahat na nakasupport sa aking live ngayon. Ayan, guys, pasuyo naman sa ating bagong nakapin. Bago ako mag-end, paikutin man lang ng konti yung kanyang bahay. Sir Mike, baka hindi ka pa nakadikit sa nakapin natin. Pasuyo naman guys, love natin siya. Ayan, Nanay Owa, maraming salamat po. Thank you so much kay All About. Ayan, napakatsaga niyan tuwing magla-live kami. Kay Yen, kay ano, nandyan lagi yan. Ayan, pa-love naman guys sa ating nakapin. Maumikot man lang kahit konti yung kanyang bahay bago ako mag-end. Michelle, palambing naman sa ating nakapin para bago ako mag-end, umikot man lang ng konti yung kanyang bahay. Yan daw na ako sa kanyang premiere. Yan, maraming salamat Sir Mike. Yan, talagang napaka-supportive mo Sir Mike. Ayan, thank you so much. Yan, thank you. Ayan, once again, thank you so much sa lahat ng sumuporta sa akin. Sir Mike Lagalag, maraming salamat sa iyong suporta. Maraming salamat mula umpisa ng aking live hanggang sa matapos. Sis G-Shop, hanggang sa matapos nandyan kayo. Thank you so much kay Ma'am Yen, kay Nanay Owa na sobrang napaka-supportive ninyo, solid supporter nyo. Ayan, maraming salamat. Kay Sir Mabangis, thank you so much. Ayan. Kay Mami Tess, maraming salamat once again. Thank you sa suporta ninyo again sa aking channel sa araw na to. Ayan, bye-bye guys. Ang inyong lingkod ay magpapaalam na. Ayan, Sis G, thank you talaga. Maraming thank you Sis G sa suporta. Maraming salamat. Ayan, thank you so much guys. Bye-bye, love you all. See you tomorrow. Ayan si Yen. Thumbs up dan sa nakapin, dating dikit. Ayan, maraming salamat, Yen. Ayan, thank you so much. Ayan, sa mga makakaiwanan ko na sa aking nakapin, pasensya ka na. Mag-i-end, kailangan na mag-end si Bicolana at naka-1 oras at kalahati na ako. Ayan, guys, maraming salamat. Once again, I love you all, guys. Ingat tayong lahat. God bless you all. Ayan, bye-bye, guys.